Oo ka na dito, Jess. Okay. Cute-cute mo. Cute-cute mo. Dito ka, Mark. Okay. Eh di actually si Mark, puro na lang kasi ito trabaho, naaawa na ako sa kanya, hindi na lang lumigaya. Jessa, nagmahal ka na ba noon? Yes. Nasubukan mo na bang masaktan? Yes. Kung meron mang bagay na natutunan mo mula sa iyong relasyon noon, ano yun? Huwag ibigay ng sobra. Huwag ibigay ng sobra. Huwag ibigay ng sobra. Tama lang ang ibibigay dahil ang maiiwan ay dapat manggaling kay Mark. Mark, halika nga dito, Mark. Okay, Mark. Total, alam naman natin. Single ba si Mark, guys? Single? Oh, matagal 5 years na, 5 years. 5 years na single. Okay, Mark. Si Jessa. Si Jessa, nagmahal na daw noon. At natuto mula sa kanya nakaraang relasyon na hindi niya dapat ibigay ng lahat. Handa mo bang ibigay o mapuno ang mga kulang para sa ikaliligaya ni Jessa? Handa ka ba, Mark? Depende. Oh, depende. Naku, hindi siya depende ka pa, kaya 5 years na lang, wala pa. Okay, kung dadalhin natin sa isang pasyalan si Jessa, saan mo siya dadalhin? Cafe. Saang cafe? Saang cafe mo siya dadalhin? Kahit saan, basta may kape. Jessa, anong gusto mo? Beer o kape? Hindi kayo si Jessa. Beer o kape? Dati beer niya yung coffee. Ah! Ang landi mo, girl! Sagot naman ito. Dati gusto yun ng beer. Joker, kinikilig, namumula. Okay, alright. Anak lang. Okay. Let's go, Jessa. Lapitan mo, Mark. Wow! Iba yung ano si Tito mo, sabi niya. Oy! Ganda niya! Wow! That's it! And last one. Here we go! Let's go! Let's go! Let's go! Alright! Thank you so much. Picture taking. Oh.